Good morning sa mga kagulong po natin. Ituturo ko po ngayon kung paano po mag-tune up tsaka magpalit po ng langis ng TMX Alpha 125. So ayan po yung TMX Alpha natin. So tatanggalin nyo po yung drain plug po dito. So kung mapapansin nyo po ito, pwede rin po sa ilalim. Ito po. Dahil po ito yung plano nating dito siya i-drain, ang gagamitin po nating tools is itong size 23 socket wrench. Yan, so nabaklas na po natin, tas na-drain na rin po natin yung langis. So ito po yung filter nya, yung spring, tas yung cover. Pag na-drain na po yung langis, kailangan po natin punasan tong spring. Tapos ito pong oil filter nya po, bago po natin ibalik sa makina. Ayan, ibabalik na po natin yung oil filter nya. Tapos yung spring. Tapos ito po ang cover. Pagkatapos po nating higpitan yung drain plug, magkakarga na po tayo ng langis. Ito po yung nabili nating langis. So Honda Genuine Oil. Honda Genuine po. Sa paglagay naman po ng langis, kailangan lang po natin itong tanggalin yung cover po ng oil. Ayan. So yan guys, wala tayong magamit na para mailagay yung langis. Gumawa na lang tayo improvise na karton. Dahil tapos na po natin ilagay yung langis, ibalik na po natin itong yung takip. So ganun lang po kadali magpalit ng langis. Ang susunod naman natin na ituturo is yung pag-tune up. Wow! So sa pag-tune up guys, ito yung gagamitin nating tools sa pangtanggal ng cover nitong sa cylinder head cover ng ating motor. So ito yung size 10 na open wrench, pwede ring close wrench, tsaka itong size 8 na ito po yung Y wrench, para dito naman sa yan yung tornilyo dito banda po sa pinagkakabitan ng breather hose ba yung tawag. So yan po, i-unbolt ko na. Sa kabila rin. So tanggalin muna natin to. Yan. Sa kabila. Medyo matigas. Dito naman po yung pagtatanggal natin is long nose. Yan, ganun lang. So ganun lang, hugutin nyo lang itong hose. Ayan guys, backlash na siya. So makikita nyo na dyan yung itong rocker arms nya. Bago po tayo mag bulb clearance, itatap po muna natin. So kailangan nating backlasin po ito. Tsaka ito, ang gagamitin po natin dyan is itong Allen wrench. Ayan po. So naitap na po natin. So sa pagtatap lang naman po, kung mapapansin nyo, yan, itatapat nyo lang po yung letter T. Ibig sabihin po kasi niyan, nasa top yung piston, tapos nakasara po yung dalawang valvula natin, yung intake valve and exhaust valve. Dahil na-tap na natin, baklasin din po natin tong spark plug para malinisan din po natin. At ma-check natin kung nasa top nga talaga yung piston. So, ayan po yung spark plug natin. Medyo lean po siya. Lean yung pagkasunog niya. Kulang sa gas. So
So mag-tune tayo sa carb nun. Medyo tatasan natin yung gas konti. Yan, check natin kung nasa top nga yung piston niya. So yun, nakita natin nasa top siya. So dahil nakatap na talaga siya, naka-timing na, magva-valve clearance na po tayo. So sa valve clearance, dapat ang gagamitin natin is feeler gauge. Pero wala po tayong feeler gauge, kaya feeling gauge na lang, tansya-tansya na lang sa kamay. Yan. So gagamitin ko pong tools is ito po, size 10, pang adjust po nung valve adjuster. So ayan po, natansya na po natin ating feeling gauge. Pwede na po natin ibalik yung cylinder head cover. Ayan guys, na ibalik na po natin yung cylinder head cover. Balik na rin po natin tong spark plug niya. Guys, so ganun lang po kadali mag-tune up. Ngayon, tetestingin na po natin yung andar po ng makina. Testingin na po natin. So guys, ganun lang po kadali mag-change oil saka mag-tune up. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the notification bell. Salamat po.